Hello guys! Good afternoon! Nala ko ipakita ninyo guys. Naami kita ng diri nga celery. Dahang kay may tanong diri guys. Naami basil. Ito, meron po kaming ang tawag dito? Rosemary. Ito. Ang dami guys. May spring onions. Uy, saan naman ang spring onions? Daghan naman kayo nilaya. Lain ay mong tanong dali guys. Ito po yung red bell pepper. Ang dami. Ito, may kamatis. Tanim guys. May papaya pa kami. Ang dami ng hinog. Doon na. Kapag yun, dagan kayo kapayas there guys. Ito, may Bisaya kami na anong tawag dito sa Bisaya, samig. Ito po yung basil na native. Ang dami namin malunggay. Ito guys, may eggplant pa. Ito oh. Malaki na siya. Pwede na siyang i-harvest. Pero hindi pa natin kukunin yan. Ito. Namulaklak pa siya.